Hey guys, at welcome back dito sa aking channel. So ngayon ay gagawa tayo ng another Bisrock song tutorial. So the title of the song is Itoy Itoy by Phylum. So let's begin. So magsimula tayo sa mga chords na ginamit sa kanta. Ito ay may 5 chords na ginamit. So ang unang chord na ginamit ay D. So, dead string tong dalawang string na ito, hindi ito papatutunugin. Then, open string yung D. Then, yung index finger sa second fret ng G string. The same yung middle finger sa second fret din ng E string, lower E na string. At itong ring finger sa third fret ng B string. Next na chord ay F sharp minor. So F sharp minor, bar lang yung index finger sa second fret, then ring finger sa fourth fret ng A string at yung pinky sa fourth fret ng D string. The next ay G. So sa G, pwedeng ganito na G. So, third fret, yung middle finger sa E string, second fret, yung index finger sa A string, at second fret ng B string at E string, lower E string, yung pinky at ring finger. Then, pwede ring nakabar na G. Ito. So, bar on the third fret, yung index finger. Then, 5th fret, ang ring finger sa A string, 5th fret din ng D string yung pinky, at yung middle finger sa 4th fret ng G string. So, pwedeng ganito, pwedeng ganito. Next ay B minor. So B minor, bar on the second fret, dead string tong nasa ibabaw. Then middle finger sa third fret ng B string, ring finger sa fourth fret ng D string, at pinky sa fourth fret ng G string. Ang last na chord ay A. So, A, dead string ito. Dito patutunugin. Open yung A. Then, second fret yung index finger sa D string. Second fret din ng G string yung middle finger. And second fret din ng B string yung ring finger. So, pwede ganito, pwede rin yung ganito. Then, let's have the intro. So, for the intro, chords na ginamit ay D, then F sharp minor, next ay G, then after ng G ay B minor, then A. So, itong chord pattern na ito ay gagawin twice sa intro. So, ito yung intro. Then sa strumming, sundan nyo lang ito.
again. So sa verse ay same chord pattern lang yung ginamit, yung D, then F sharp minor, then G, then B minor, then A. Then after ng verse ay yung chorus. So sa chorus, same din yung chord pattern pero sa last part, sa word na minatay, ang gagamitin ay A lang instead of B minor at A. So ito yung verse at chorus. Saway ay problema ka, wala di hapon sa'yo So, wala na yung B minor sa last part ng chorus. So, instead of B minor, A, ay diretso na sa A. Then, second verse. Kukayang siyon, mga kiyong ipanuhot, alamay matang kay conscious sa silamang. Balik sa chorus. So, same lang din yung chords. Then, after ng chorus ay yung bridge. Sa bridge, hindi ako sure sa mga chords na ginamit. Pero, sa aking paninig, ito yung chords na ginamit. So, ang first na chord ay G. Then, after ng G ay F sharp minor. Then, next, G na naman. Then, next ng G ay A. So, gagawin ito twice. So, last part ng chorus. Bridge. Sa tubahan sa'y nangikay ka, basta pagbantay na ikamagita sa mga barkada mo, kahit ka buka mo nga alam. So that's the song. So, I hope na nag-enjoy kayo sa tutorial na ito. At see you again in my next tutorial.